Haspero. So, for today's vlog, mag-unbox tayo ng spare gun rubber, prime line, galing kay Sir Waso. Sir Waso, shout out at natanggap ko na yung rubber na pinadala mo. Kasi yung Pathos ko ay retired na yung rubber. So, gagawin natin ngayon, sisit up natin siya ng panibago. Ayan. So, yung gagawing style ko dito, parang Salvimar Tomahawk style. Yung style inverted pero swabe yung takbo ng siya. Ayan. So, let's start. I-unbox na natin tong rubber na galing kay Sirwaso. Ito siya, guys. Wow, ganda. Yan, Sirwaso, thank you. Ito pala yung Mako spare gun. Spare guns yung tatak niya. Ayan, nakikita niyo siya, guys. US prime line, small ID, 14mm. So, napakatibay nito. At saka tingnan natin yung performance nito sa yung power niya, kung gaano talaga kalakas. Ayan. Siguro mga 2.5 meters to. 2.5 meters. Ayan. 14mm. Tsaka, wait lang. Uy! May kasama pang dynama, pang wishbone. Parang napakatibay nito, guys. Tingnan nyo siya. Hindi siya mapuputol basta-basta. Katulad nito. Yan. Tagal na nito. Yan. So, start tayo. Kasi yung panggagayahan ko ng rubber na to ay dito sa roller. Yan. Ito yung Pathos ko. Ayan, ito yung roller. Ayan. So, start tayo. Puputulin natin kung putulin muna natin. Ang haba ba nito? Kasyang-kasya to sa pan eh. Yun. So, hahatiin na natin to sa mahaba pa nga. So, hahatiin natin to sa gitna. Ayan. Gagawin ko kasi itong inverted style. Pero may style ako para tumibay siya. Yun. So, ayan guys, naputol na natin. So, yung gagawin ko dito para mas lalong tumibay, lalagyan ko siya ng tali dito sa loob. Ayan. So, start. Pasok na natin to, guys. So, nalagyan natin ng oil. Ayan. So, gamit yung lawnmower safety. Gamit tayo ng gloves. Yan, ipasok na natin. Yun. Alright. Yan. Yun. Ito, ayun na nga. Sa loob na siya. Yan. Ayan. Diskarte lang nito, guys. Yung pagtali, ganito lang. Isa, dalawa, and then ito ilalabas, tapos ipapasok dito. Yan.
Tapos, wait lang. Napakahirap may guntis. Suklit natin dito. Yan. Yun. Punta tayo dito na. Yan. Para sa hilahan. Ayan, guys. Ayan. Yun. Yan. Cut. Yan. Ayos. Oh. Ah. Yan. Ayos na siya, guys. So, ayan na. Ayan, guys. Tapos na natin. So, yung magiging diskarte nito, isa para sa ruler. And then, ito naman, para sa parang inverted style. Dalawa sa ilalim. Ayan, guys. Ay. Dalawa sa ilalim. Yan. Simplihan natin yung tabi. Yan. So, ito naman. Yan. Yan yung style niya. Yan. So, papasok na natin sa spare gun. Guys. Yun. Tapos, dito siya. Yan. Kasi yung isa dito. Ay, yan yung style niya.
Mahaba yata. Pero try natin. Yun yung style niya. Ngayon guys, try natin i-load. Yun. Suwabe. Suwabe. Saktong-sakto. Wala pang... At yun mga kaspero. Natapos na natin tong spare gun natin sa pagkapit ng rubber. So ito yung setup ko. Tingnan nyo na lang guys.